Magandang gabi po sa inyo lahat. Pasensya na po kayo kung hindi ko matagal akong hindi nag-upload. Isang araw, dalawang araw ata. Sana po bago ko umpisan po ay mag-subscribe, mag-like and share, and pindutin na rin po yung bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon kontra lason. Ito ay magagamit po nyo sa araw-araw. Ito po ay napakabisa po. Kahit tatlong pong letra ang orasyon na ito, napakabisa po. Basta gamitin po nyo lamang sa tama at focus po tayo sa ating sarili palagi at tiwala lang po sa ating sarili. At magtiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyo lahat. Sinsya na po kayo kung di ako nakapag-upload palagi kasi may ginamot po tayo na nakatulong po tayo na naman. Salamat sa Diyos, nakatulong po na naman tayo. At ang taong ginamot ko po ay gumaling talaga. Gumaling. Hindi po ako nagpapabayad po na hindi katulad ng iba na nagpapabayad. Ako hindi po. Ang pan ko po dito, ang mission ko po dito, hindi po ako nagpapabayad. Kahit na singkunduling, hindi po ako nagpapabayad. Basta alam ko na mayroong dignidad ng isang tao na akon mo ay respetuhin ka at hindi ka basta-basta ilalaglag at mamahalin ka na bilang isang tunay ka mga gamot. Maligaya na po ako pag nakakatulong po ako at ang ginagamot ko po ay gumagaling, ay masaya na po ako. Hindi po ako nagpapabayad kahit na singkondo lang dito po. Ang ibabagi ko po sa inyo ay orasyon kontra lason. Ito po ay magagamit po nyo kung mahilig po kayo sa mga okasyon, pista, birthday na hindi nyo kilala at naki-happy kayo, nakipag-inuman, hindi nyo kilala at kon lang po kayo, sabit lang po kayo. At sa mga mahilig po makikipista po dyan sa ibang baryo, ito magagamit po nyo ito sa araw-araw. Palagi nyo pong itong dalhin at i-memorize po lamang po ito. Ang pagkukon po dito ay bago kayo po umalis sa bahay, magdasal muna kayo ng Ama Namin, Baginong Maria, Walhati at sumasampalataya. At kung nandun na po kayo sa mismong gaganaping kapistaan o birthday at po ng mga pupunta po nyo na alanganing lugar na hindi nyo kilala at inayaya po kayong kumain o painom, pinamerienda, sana po ingatan po nyo ang inyong sarili, magtiwala po kayo sa sarili nyo na huwag nyong ipagkatiwala yung sarili sa kanila kasi marami sa ngayon na sa atin mga masasama, hindi nila iniisip yung kanila susunod na kanila. Ang inisip nila yung makagawa lang po sila ng masama. Sana po pakaingatan po itong orasyon na mabahagi ko po. At inuusal po sa isip lamang na hindi nakabuka ang bibig 3 bisis at tubig inumin sa pagkain, gamitin ito sa pag tumayo ka o nakipista at di mo kilala yung pupuntahan mong tao. Kahit sa yung alanganing nagbukas kayo ng sardinas na alanganin, hindi baka yung na-expire na o yung parang lumubo na, usalin nyo po ng orasyon na ito para sigurado po kayo na 3 bisis at mawawala po yung lasod ng tiwala lang po sa sarili. Ito ay number 1 po ito, the best po ito na magagamit po nyo sa pang araw-araw po. Sana po ay memorize nyo po, isa ulo po ito. Narito po ang proseso po.
bago umalis ng bahay, magdasal ng Ama namin, Abang Ginong Maria, luwalhati, sumasampalataya, at isunod po, pag pumunta na kayo sa pista, isunod po yung orasyon na usalin po na hindi nakabuka ang bibig para hindi po kayo malata. Dapat po ma-immerse niyo po ito. Narito po ang orasyon. Lilitong igong aleluya. Lilitong igong aleluya. Lilitong igong aleluya. Siguro hindi na po kayo una mag-immerse to kasi 3 liter lang po. Ito po ay napakabisa po na ihipon nyo sa pagkain, inumin, o kung uminom kayong alak, ihipon nyo at siya ay kusang bubula at ay sa pagkain ay matatanggal po ang lason na nilagay ng mga masasamang gawa. Maraming po, sana po huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kay Bernardino Palisog at Bike Tayo, Kabayan. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po.